Good morning mga katropa. Nagising lang natin. So, start na naman tayo ng Monday. Mamaya trabaho na naman. Busog ulit ang ating mga mata dahil kakagising lang natin. We're lucky. There's already a food here. So, nakabang. So, meron tayong sinangag. Palitong talong. Ito lahat. Ito. Fresh from the farm. Kahapon namin ito pinuha. Tapos, meron tayong bagoong Kalamansi. ito. What's this? Ano siya? Tosino. Tosino. Yan Fish tosino from Masbate. medyo sunog lang. Tosino nga kasi. Pero isda siya. Yan yung magkahawig ng ko. Okay. Masbate yun. Galing daw ng Masbate pa to. Tosino. No, fish. Fish tosino. So, meron parang ganun. That's it. Ito. Pagkain ng sabi ko, nag-diet ako eh. Pero, pabigyan. Dito na, grasya to eh. Ano lang ako? Nandito ko yung tawag. Scallop. Kain tayo mga tropa. Ang ganda ng okra. Pwedeng ligawan. Gusto mo pa na kape? Kape ka pa. Kape. Kumain tayo ng gulay para sa ating magandang pangangatawan, no? Kahit hindi tayo masyadong nag-exercise or nag-a-attend ng ating physical fitness like gym or any activities na pwede tayong pagpawisan, pero dapat mayaman yung katawan natin sa gulay, no? So dati libangan ko basketball eh, hindi ako nag-gym masyado na. Lalo na ngayon, hindi na nakakatin sa gym kasi busy na sa work. Dapat bawin natin sa gulay. Yung napaka-healthy ng gulay sa ating katawan. No? So, dinayo kami ng isang tropa kahapon. At napaibig kami sa farm mag-inom. It's been a long time na eh. Hindi ako masyadong nagiinom na. Actually, marapit ko na makalimutan talaga yung pag-iinom ng alak. Kahapon, hindi makatanggi. Yun. Medyo na bedridden tayo. Kaya late yung gising natin today. Ano ito? Dragon fruit. Ito, hindi namin ito kinuha sa bukid. Pero may tanim na kami. Mahal ng dragon fruit, like. Kaya magtanim tayo para pag namunga, hindi na tayo bibili. Hindi naman tayong kapirasong lupa na pwedeng tamnan at sayang lang nakatiwangwang. Mahilig dyan mag-farm o kumain ng gulay para makatipid. Magtanim tayo. Pwede naman yun. Hindi mo kailangang pagtuunan ng pansin dahil kung gusto mo lang huminga, weekend, after work, pwedeng tambayan. Masarap yung tinatambayan yung bukid mo o yung farm mo. Maraming tanim. Yung kakapitas, nakamululutuin yun. Napaka-healthy nun. Meron kami itong sitaw. Ako kaya mais yun. Nakapakinabangan na. At paano? Ito. Diba? Kamote, di ba? Kamote. Last week ko lang tinanim yung kamote, tinusok ko lang doon. Next week, pwede nang anihin yun. Pwede nang talbusan. Sarap buhay ko dito pag nandito ako sa Nueva Ecija. Buhay prinsipe. Bari. Bari di. Yari. Buhay prinsipe. Buhay hari pala. Ano? Medyo kunat lang ah. Napasobra ba? Napasobra sa luto. Masarap ang tamis. Ha? Yung talong? Fresh na fresh na. Tamis.
Tulis. Ganyan pa. Fish tocino. Parang tapa. No? Thank you mga tropa, mag-iingat lagi. Ano to? Vitamin D at vitamin C. May vitamins pa para hindi tayo magkasakit. Kasi kahapon nagpawalan tayo sa bukid eh. Okay. Bye-bye.